Hello mga guys! Welcome back to my channel. So, ang video natin ngayon ay kakain tayo. So, ayan po ang ating food. Ayan po ang ating food. So, let's eat. Hallelujah, praise God. Marami pong salamat, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Glory to God. Kanina pa po ako nag-pray, mga minamahal, bago po ako nag-prepare ng food. Tayong gulay na may shrimp. Ayan. Bigay ni Ate Vicky kagabi. Gulay. Matigas.
ko na ito kainin. Ang shrimp na lang. Pakain na natin pusa. Mapapanis na. Ayoko na. Habang magas. Burik ya. Hanggang dito na lang po. Thank you so much for watching. Bye and God bless.